Welcome sa another episode ng Ingco Tips. Ngayon, i-compare natin kung ano nga ba ang mas swak para sa'yo. Kung ang corded impact drill or cordless compact brushless impact drill. So first up, itong corded impact drill. Dahil nakasaksak siya, tuloy-tuloy ang kanyang power. So no worries sa battery life. Kapag may mga heavy duty tasks katulad ng mga continuous drilling sa mga concrete or metal, talagang kaya nito. Pero ang downside, dahil corded to, medyo limitado ang galaw, kaya hassle minsan. Madali rin siya uminit dahil sa friction ng carbon brush, kaya prone siya sa damage, lalo na kung madalas mong gamitin. Ay, sayang. Ngayon, ito namang compact brushless impact drill. Cordless, kaya malaya kang kumilos. Brushless motor na, kaya compact na compact. So, mas matagal ang lifespan niya, mas efficient, at less maintenance dahil wala siyang friction sa loob. Plus, gamit itong 20 volts sa battery power, kaya nito ang malalaking tasks. Meron ding variable speed at torque settings, kaya pwede mo siyang i-adjust depende sa material mo. Ito na lang ako sa corded, kaya pa isang kamay. Voila! Talagang panalo ka na sa cordless tools. So, Ingco, ano sa tingin nyo? Di ba mas maganda itong cordless impact drill? Kaya time na mag-switch sa cordless tools for more freedom and tech advantages. Kita-kits sa susunod na episode ng Ingco Tips. Bye!